Welcome back po ulit sa aming YouTube channel. So ngayon, nandito ulit po kami sa Kabukwiran. Tutulungan namin sila Kuya Ulan maghahakot ng punla. Ilalagay na namin siya sa may mga pinitak. Para bukas, madali na lang po ihagis-hagis na lang siya sa magtatanim. Mabilis. Tara guys, samahan niyo po ulit kami. Dahil mabilisan ang Let's go. Maamodayada. Napapaulan. Guys, tignan natin kung sino magaling mag-long jump. Kasi bawal apakan yung yung malambot na pilapil. Paluhid sa, tignan natin. Usad kayo dyan, mag-belo. Haba man. Ay! Hindi yan? Magandungan ako sa dulo. Ako. Wah! Para to sa malalim. Para pag Para umulan, pagkainin ng kuhol, may panglaban. Oo, kaya kaya po mataas. kaya medyo mataas yung Kasi maraming nagtatanong ba't daw ang tataas ng ating punla. Dahil daw panlaban daw po sa kuhol. Para hindi kayang abutin ng kuhol. tsaka Tsaka malalim po lagi yung tubig dito sa bana, sa sa baba. sa may baba. Tag-ulan pa ngayon. Kaya kailangan matatag na itatanim. Ano naman po kasi ito, hybrid po kasi ito. Kaya malalaki yung kanyang bulas. Pwede bang pasakay dyan? Pwede ba sa nakahigas ka? Ba't tinanggal na yung kalamangan? Yan? Ano yan? Ano yan? Ay, bakit ko gamay ka nga? Meron tayong bisita. Bunso nila Bunso ba? Ay, hindi. Bunso sa lalaki? Oh, yan ang kapatid ni Alec. Yan po, masisipag. Masipag na kapatid ni Alec. Sila magkakapatid kaya. Mas masipag pa daw siya kay kuya niya. Ang tawag po sa kanila dyan sa lugar nila ay mga maliksi boy. Maliksi boy. Maliksi naman kasi sila. Maliksi naman talaga pinili nila. Mga boy maliksi. Bakit isa kami nagbubunot? Alam mo na? Hirap man niya. Galing ni Alec ko, isang kamay lang oh. Kasi baldado yung isa. Sugatan. Masyado kasi masipag yan. Masyadong matapang kasi. Pero, Yan, ipapahila namin sa kalabaw. Oo, siya nga yan. Dati kasi nilalagay lang sa yung kisako. May kalabaw si Alec. Yeah. Yun ang galing. Doon ako kay Alec, kay Kuya Ulan. Takbo yung kalbaw. Uy, tawid. Kulang pa ta? Naglag. Ayun naman si Kuya Ulan. kulang pa yan eh. Kulang pa yan. Kulang pa yan. Baka malagod to eh. Tuloy yung ulan. Takot ka? Takot ako. Dala lang ko magsagip yung pundo na madaling araw.
Hindi man maano yan. Baka pagkatapos na, matuto ka na magtali. Bubulot ka na niya na. Oh! Hala, Nakabalda ka. kadami man. Kawawang kalabaw na. Kaya nga. Tapos sabi ni mama dati noon, bilyan daw ng toothbrush. Hindi po yung kalabaw. Kala ko binibigyan talaga dati yun talaga yung kalabaw ng pera. Hindi nakagrahe to Kuya Ulan tong kalabaw. Ha? Magbenta ka pa? Kana? Sino ka garahe? Ang karusa lang gamit. Kunti. Ang karga. Yan, dalawang kargana ng karusa yan. Bagsak din yan. Ay! Tol. Tol. Kala ko matinaga. Dami ka pang karga niyo. Ano na po, Tol? Buti ka mo lang tao dyan ng pasgaya. Tulog gid katigas niyang kahoy na yan. Baka doon ang putol ka ng nila. Di niya na kinaya. Masyado kasing madami. Ganito. Tama na rin yung Kuya Ulan. Roy, hindi nakalakad doon. Taas kasi nila ano na eh. Kaya lang medyo ang kaano eh. Ha? Kaya lang medyo ang kaano eh. Picture lang. Kahit pa nga eh. Dali, pagkuhain natin. Ito ba yan? Magjowa. Ay, namiss nila ang isa't isa. Jowa yan talaga guys. O, tinan mo, pupunta talaga yung lalaki oh. Oh. Galing oh. Oh, di ba? Galing ang ba? Galing. Mas okay yan kaysa sa ano sa karusa kasi ang karusa konti ang mailalagay, ito madami. Tulak mo yung pit ka, bay! Ulit lang, sabayan mo ako. 1, 2, 3, go! Magdiretso, magdiretso siya. Ginawa sa akin oh. Hindi. 1, 2, 3. Oo ate, yung sungay. Bigat ng katawan, hindi kaya. Hindi kaya ng kalabaw. Okay! Dito ka sa banda sa ano na. Hey! Ako! Gawin ko sa kanya ng breath, pa rin sa ugat ka. Ikimbot-kimbot mo dahil isabay mo sa katawan niya. Uli, against naman. Isabay mo ganun oh. Di ba kaliwa, kanan, ganun. Alam mo, yung
Yung hakbang niya, o paano mo man sa hakbang niya eh. Pagod ka ay. Lampasan mo na lang yan oh. Dili. Magpahinga pa nga. Tayo pa nga. Ay, magpupo siya. Sabay naman tubig. Kaw-kaw. Oh. Hindi pala nakabilo. Mamaya ulit. Sino daw yung mga yan? Ha? Mamaya sa isang biyahe naman lang. Malubo dito eh. Ganda mo lang tanim kong hybrid. Isa-isa yan? Isa lang to. Bawat ano, tulo. Marami ibang maano dito sa hybrid. Guys, tapos bukas ihagis-hagis na lang siya na gano'n, ikakala. Para guys, ano. Alin ang una ng taniman Kuya Ulan? Dito sa kanya. Buksan na nito. Malamulit ang lupa. Kaya ito ang maganda taniman oh. Malambot. Tagal pa naman nababad. Tagal na ang traktor. Yan ang putal lahat ah. Ba't di ba hakutan lahat? Mga mag-ilahan. Katakot. Ano lang hakutan mo? Saan lang? Ito lang? Muna? Natakot na si Kuya Ulan guys, umulan. Baka mag... Kasi nung nakaraan daw, naanod tong kanyang punla. Doon sa ano? Ganyan na sa ano? Sa tambak niya, nasa gilid ng mga tambak niya na nakuha. Flat? Ha? Ayos ah.
Ayos ah. Bilisan, Alek. Ang bagal naman. Kawawa ang kalabaw ni Alex. Kami naman taga ano ah. Saan maganda? Dito? Di ba, pamirindahin ko na lang mamaya yung kalabaw ni Alex. Pakapihin nyo, pakainin nyo ng tinapay, liguan nyo, balbasan nyo, Ibalbot bang kalabaw ko? balahibuhan mo. Paggulo ng nilang tuloy eh. Linahin mo ulit eh. Sige eh. Ba't bawal lugod doon ay? Ang sundang gulo eh. Wala, katsaka oh. Hindi na pantay. Parang karusa ang nagdaan ah. Sinira mo lang. Ganda pa man taniman to. Ano ng mangga? Ow! Wow! So, hindi ka hawakan. Napakahirap kasi dito ang maganda. Wala sa gitna. Eh, hagisan naman yan eh. Hey! How? Punlaan yan. Dala mo doon sa punlaan. Ang kalabaw? Ang babaw na. Wait lang. Kaya nga. Higit na ako dyan. Tapos na siya. Pero maaga siya nagsimula eh. Maaga kasi yung buhol niya. Maaga yan? Maaga ka nagpa-studio ng tanin. Ano ba yun? I-schedule? Oo eh. Ano yung schedule mo? Yun ang schedule mo. Hindi dapat nauuna kayo magpa-schedule. Hindi man kasi sa schedule. Yan o. Bante. Sige. Ay, nagilit ko naman yung kalabaw sa'yo. How? Pauwi na siya! Baka sa kita na ng punto. Perfect!
Sabayin natin wala ko. Bawal sakyan. Babae kasi. Ako magsakay. Baka sipain ako. Go. Ito na. Kawawa. Wait lang ate. Oh, merienda muna. Ayaw guys. Ilapag mo nga. Ilapag mo lang. Ayan. Ayaw niya lang sinusubukan. Ayaw niya sinusubuan. Big girl na daw siya. Oh, pagod siya. Uy, pati ano eh. Hindi mo tanggal. Ano putol na? Ah. Bakit? Dito lang sa may ano oh. Sa may gilid-gilid. Pangatlong biyahe na to na. Limang biyahe lang pala yung akin, puno na eh. Dami kasing makarga. Ganyan nagpasok. Oh, larga-larga na ang tatlong biyahe, pangatlong biyahe. Kubaw, kubaw, kubaw. Yung babae yan, log. Babae. Babakat ka. Oy, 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 oy. What? Oh, 'di ba? Walang tapon. Walang laglag. Bante na, bante. May tagahagis dyan sila. Ba't paglagulan pwede? May mga tagahagis yung mga magtanim na yun. Ang nakakapagod dito maglakad na. Ang layo kasi ng punlaan eh. Ang luwang pa. Isang pinitak pa lang nalalagyan. Kaya ako, kabilis ko magtali. Paglapat na, yung banban. Ganda pa ng pakinggan. May painit. Avante.
Lagyan mo pa rin yan. Much later. So guys, shout out ulit tayo. Patatapos lang namin guys magakot ng punla. Merienda. Tapos tutuloy bukas nila Kuya Ulan. Shout out po kay Manang Evelyn Yulberita Cos. Hello, Manang! God bless po. Thank you po sa panunood. Yan, shoutout naman po sa may mga birthday. Advance happy 9th birthday po kay Cyril Ezekiel Edora. Advance happy 40th birthday po kay Charis at kay Chacha. And advance happy birthday rin po kay Clarice Ann Ruiz. Belated happy 8th birthday kay Nia Alicia Datingaling from Cainta, Rizal. Advance happy birthday rin po kay Samuel David. Happy birthday! Advance happy birthday rin po kay Jojo Valdez from Tropang BMW ng Alcubar, Saudi Arabia. At belated happy birthday po kay Raymond Kaalim from Balintawak, Quezon City. Happy birthday! God Enjoy your bless! day. Salamat Ingat sa po. pagsuporta po sa aming YouTube channel. Belated happy birthday din po kay Nakambal, kay Karen and Carol Kibuyin from Kaya nga Paniki Tarlac. Happy Hello po. birthday, Happy mga birthday. idol. Ingat kayo. Shoutout po kay Bing Hernandez. Hello po, God bless. Shoutout rin po kay Maria Diana Navarro from Quezon City. Kumusta po? Happy viewing po sa Arellano and Santiago family. Hello po. Hello po, ingat po. Shoutout po sa YouTube channel ni Inday Ed's Vlog. Hello! Hello po. Shoutout po kay Mitch Tai from Rizal, Manila. Hello po. Hello. Shoutout po kay Nelson Kukila. Hello po. Hi, ingat po. Shoutout po kay Maymay Ordonez from Qatar. Hello. Kamusta Ingat dyan? po. Kapatid ni Brian. Maligayang panunood po kay Lolo Amang at kay Tessie Apostol ng Toronto, Canada. Hello po. Kamusta po Hi. kayo dyan? Happy viewing po kina Ray and Jet, Chacha and Tessie of Seattle, Washington. Hello, Hello po. po. Hello po, ingat po kayo. Thank you po sa panonood. Shoutout po sa De Los Santos family and then family. Hello po! Hello po. Hi po! Kamusta Thank you po? po sa panunood. God bless! Shoutout po sa YouTube channel ni Limar's Vlog from Balungaw, Pangasinan. Kamusta po? Hello po kay Ma'am Erlinda Fonferrada from Zambales. Hi Hello sa lahat po. ng mga taga Zambales. Ingat po kayo. Shoutout po sa Lynn Raimundo and family of General Santos of City Province of Mountain Sarangani, Mindanao. Hello po. Hello po sa Kamusta mga po? taga Mindanao. Ingat po sa mga taga Mindanao. Shoutout po kay Ka Roger, kay Kamarji from lokal po ng Gisad, Baguio City. Kamusta po Hello dyan? sa mga taga Baguio, mga Biagti, Ilocano diyan. Shoutout po sa Santiago family from Bawan, Batangas. Almasco family from Sorsogon City. Hello, Hello po, ingat po kayo. Salamat sa panonood. Kay Sir Jonald Betorio. Hello po. Kamusta po? Shoutout po sa YouTube channel ni Rod ATV from Madrid, Spain. Hello, sir. Manong Rod. Thank you po sa panonood. Happy viewing po sa Trinidad, Carag, Dagan, Pamitan, and family. Ingat po. Hello po. Kamusta po dyan? Shoutout po kay Randy Lim from USA. Hello po, Hello, Manong. sir. Ay, hello, kapatid. Hello po, kapatid. Karandi, hello po. Thank you po sa panonood. God bless. Salamat pong muli sa panonood sa aming YouTube channel. Sana po ay huwag kayong magsawang sumuporta at mag-like and subscribe pa. Thank you. Thank you po sa Thank you panonood. po. Bye.